Chensa. Aison. Bumayak-yak po. Ako po. Okay, di ba kayak-yak? Aristotle. Aristotle po. Okay, correct answer. Next one. Uber. Virtue. Pakiulit po. Sol. Sino po? Okay, Sol. Virtue. Okay. Next. Chensa. Hilot po. Aison. Obregat. Aison. Justice. Ako. Justice. Okay na, Chensa. nasabi na ni Aison. Justice is the correct answer. Okay, next. Happiness. Okay, correct. Eto, next. Lion. May jumbled letter pa sa baba. Okay, sino pwede sumagot? Pwedeng sumagot yung kagrupo. Try lang. Hindi pwede. Hindi ba? Sige, Oo. thank you. Try po ako. Arben. Sino yan? Try lang kayo, baka tumama yung sagot niya. Ako ba? Try. Okay, sige. Fortitude. Okay, correct. So, yun lang. Yun lang yung ano. Thank you for your cooperation and I hope na meron kayong konting idea na nakuha regarding sa topic natin ngayon. So, ang topic ay, sir, pwede po bang pakipresenta po? So, ano ba pag sinabing virtue ethics? 'Di ba kapag isi-search natin yung virtue ethics sa dictionary, wala tayong makikitang exact na definition na wala tayong makikitang exact definition. Kung hindi natin isi-search by isa-isa, for instance na virtue tapos ethics, doon pa lang natin malalaman kung ano ba talaga yung ibig sabihin nun. Pero when it comes kay Aristotle, mas pinalawak niya yung definition o mas pinalalim pa niya. So lahat ng concept at related sa virtue ethics ay pinaliwanag niya ng maayos. So para mas maintindihan natin at mas malaman natin kung bakit kailangan natin i-possess yung virtue ethics. So kailangan natin malaman at maintindihan kung ano ba talaga yan. So virtue ethics, it is a philosophy developed by Aristotle and other ancient Greeks. It is the quest to understand and live a life of moral characters. So, pag sinabing quest, ito yung paghahanap. So, kailangan natin hanapin yung mga bagay-bagay para maintindihan natin kung bakit ba natin kailangan i-possess o achieve yung moral character. Kung bakit ba kailangan natin itong gawin, kailangan nating iwasan yung mga bagay-bagay na yon. Kasi kapag ginawa natin yung isang bagay na sa tingin natin ay makakabuti, ma-achieve natin yung good character or yung moral character natin. So, it is a character-based ethics. Pag sinabing character-based ethics, mas nakafocus siya sa character as a person. Pinagtutuunan niya yung characteristics rather than his or her actions. So, mas pinaniniwalaan kasi ni Aristotle na being a good person make good actions. So, kapag isa kang mabuting tao, edi makakapag-produce ka ng mabuting gawain. And then,
'Di ba ang virtues, it is attitudes, dispositions, or character traits that enable us to be and act and develop this potential. So, yung virtue, kailangan natin i-possess yun o kailangan meron yung sarili natin. Dapat lahat ng good character traits dapat na-achieve natin at na-apply natin sa ating sarili para malaman natin kung ano pa ba yung dapat i-develop at ano pa ba dapat yung kailangan i-enhance natin sa ating sarili. So, para ma-achieve natin yung virtues na yon, kailangan natin i-apply yung honesty, courage, compassion, generosity, fidelity, integrity, fairness, self-control, and prudence. So, kapag in-apply natin ito sa sarili natin, ma-achieve na natin yung virtue. So, para ma-achieve natin yan, kailangan, gaya ng sinabi ko, i-apply, pag-aralan at intindihin para hindi lang kasi ngayon natin yan magagamit. Yung honesty, courage, compassion na yun, magagamit pa natin yun in the near future. Hindi lang para sa ating sarili, para na rin sa sa ating kapwa. So, pagdating sa school, 'di ba, may nakikita tayo sa mga pintuan or sa mga wall na nakadikit na honesty is the best policy. Kailangan talaga yung honesty na yun kahit saan ka magpunta, kailangan meron yung sarili mo para hindi para maganda yung tingin sa iyo ng ibang tao. Kasi yung iba naman kasi normal na sa kanila na magsinungaling. Pero dun sa ibang tao, parang labag sa kanilang kalooban or nahihirapan sila na sabihin yung mali kasi hindi yon makakatulong sa kanila as a person. So kapag nasa isang situation tayo na hindi natin alam yung gagawin, mag-focus lang tayo and think your purpose in life. So bakit ba tayo nasa school, 'di ba? Para mag-aral, para makapagtapos ng pag-aaral para in the near future makapaghanap tayo ng stable job. So hindi kasi natin agad-agad ma-achieve yung virtue na yon kung hindi tayo dadaan sa mga challenges. Kailangan natin i-conquer yung fear natin para ma-achieve natin. Hindi tayo dapat mag-stay sa isang place or room kung sa tingin natin ay hindi tayo nag-grow as a person. Next po, sir. So, gaya ng sinabi ko kanina, hindi siya nakafocus lang sa rightness or wrongness ng tao. Yung virtue, tinutulungan din nito yung personality ng isang tao para ma-develop yung characteristics niya or yung behavior towards his or her good characteristics. Kailangan natin i-achieve yun para kailangan natin i-achieve yung virtue na yon para masabi natin na nag-grow tayo at na-apply natin sa ating sarili yung honesty, generosity, at saka compassion. So, a good person is someone who lives virtuously, who possess and lives the virtues. Kailangan lang natin maging mabuting tao para ma-possess natin yung virtues. Next reporter na po, sir. Good morning everyone. Good morning po, sir. So, continuation lang po ng report namin about sa virtue ethics. Basahin ko lang po muna yung nasa slide. Being virtuous is more than having a particular habit of acting. Example, generosity. Rather, it means having a fundamental set of related virtues that enable a person to live and act morally well. Yun po ay statement na sinabi ni James F. Kennan noong year 1995, which is all about virtue ethics pa din.
So, sabi niya po dito, yung pagiging virtuous daw po or pagkakaroon natin ng mga character ay hindi lamang ibig sabihin na habit natin gumawa ng isang bagay or isang particular na character na papakita natin. Sabi po dito sa statement niya ay ito daw po ay pagkakaroon ng fundamental set of related virtues that enable a person to live and act morally well. So, sabi kanina nung nauna pong reporter, yung virtue ethics, yung virtue ay hindi lamang nakapokus or hindi lamang tungkol sa kung gaano katama or kung gaano katama or kung mali yung ating ginawa. Ang nakalagay po doon ay it provides guidance. Parang ginaguide po yung sarili natin or yung character natin na hindi lamang isa kundi marami. Kasi po ang sabi dito ay set down ng related virtues. Ibig sabihin, hindi lang isang virtue yung napoposes natin. Sa sarili natin, sa araw-araw nating pamumuhay, marami tayong pinapakitang karakter. So, yung iba, kaya hindi pa natin nabibuild up or hindi pa natin nakikita sa sarili natin na meron tayo nun. Kaya nga, as we grow up na bilang tao or bilang isang individual, sa pakikisalamuhan natin sa ibang tao, lumalabas yung katangian natin na hindi pa natin nakikita or bago pa lang natin nakikita. And then dun naman susunod yung kung papaano natin i-develop pa yung characteristic natin na yun. And then sabi dito, ang example dito sir ni James F. Kennan ay yung pagiging generous or yung pagiging mapagbigay. So pag naging habit natin yung isang habit natin na gawin yung isang bagay, alam natin na yun ay maganda, pero mas better na yung isang bagay na or yung isang katangian natin na ginagawa sa pang-araw-araw, dapat meron pa yung ibang katangian pa or yung sinasabing related virtue para kung sakali na meron tayong matulungan na iba, makikita nila yun sa atin or makikita nila sa sarili natin na ay ganito pala yung katangian ng taong to. Kasi po, hindi naman po lahat tayo ay pare-pares ng katangian na pinapakita. Pero lahat po tayo nagkakamali. Yun po. Sir, next slide na po. So, dito naman tayo ulit kay Aristotle. So, konting background lang ng napag-aralan natin sa mga topic natin dati. So, si Aristotle ay isang Greek philosopher. Alam naman natin yon na siya ay estudyante ni Plato. Siya ay isang scientist, polymath, mathematician, at siya yung naging first genuine scientist noong panahon niya sa Greece. Aristotle was a scholar in disciplines such as ethics, metaphysics, biology, and botany, among others. So dito sa mga disiplina to, kilala si Aristotle. His moral philosophy is based around assessing the broad characters of human beings rather than assessing singular acts in isolation. So, dito naman sa lines na to, sabi, yung filosofiya or yung paniniwala ni Aristotle doon sa morals ng isang tao ay hindi lang nakapokus sa isang katangian, kundi sa broad characters. Ibig sabihin, maraming katangian ng isang human beings or ng isang tao yung kanyang inaaral or ina-assess. So, anong advantage nun para kay Aristotle? So, para dun sa kanyang study na yun, nagkakaroon agad ng comparison
may comparability agad kapag marami yung iyong ina-assess na characters ng isang tao. Tsaka, mas makikita mo agad kung ano yung kaibahan nun kapag isa lang yung inaral mo. Then, he was a theologist because he believed that every object has what he referred to as final cause. So, ano yung sinasabi ni Aristotle na final cause? So, si Aristotle ay sa kanyang pag-aaral meron siyang na na produce or na conduct na apat na causes. So yun ay material cause, efficient cause, formal cause at ito na sinasabi dito na final cause. So material cause, ibig sabihin nun, out of which it is made. And then efficient cause, sources of objects of principle of change. Then formal cause, essence of the object. And then yung final cause, the end or goal of the object. Yung four causes na yun, parang yun yung nagiging buhay ng isang object. Simula pagkagawa niya, kung para anong essence niya, bakit siya ginawa, para saan siya gagamitin. And then yung final cause, yun na yung end goal ng object. Ibig sabihin, after na ma-achieve ng isang object yung function niya or magamit na siya or magawa na yung purpose niya ng matagumpay, ayun, yun na yung final or yun na yung end ng isang object. Yun na yung sinasabi na final cause. Then, Aristotle claims that for all the things that have function or activity, the good and the well is thought to reside in the function. Yun, kadugsong lang siya nung final cause. Na kapag daw na-achieve na yung object yung ano niya, yung function niya, if the object finally achieve its function, yun na yung sinasabi na yun na yung katapusan ng gamit niya. For the sake of which the thing is done. Ibig sabihin, tapos na yung yung gamit ng isang object or wala na siyang function kasi na-achieve na niya. Yan po, sir. Next na reporter na po. Thank you po. So, good morning, sir. Good morning po. Telos is a Greek term refers to what we call a purpose, goal, and or true final function of an object. So, ano po ba yung purpose, goal, and or true final function? Ang purpose po, according to sa search ko po, yung purpose po is yung the reason for which something is done or created. While yung goal, it is yung an aim or desired result, and yung end is yung tinatawag na final point. So for short po, ang telos is yung purpose or yung tinatawag na nating layunin ng isang bagay or ng tao. Layunin na kung paano ang isang bagay ay ginawa at layunin kung paano ang isang tao ay gumagawa. So, for next, Aristotle claim is essentially that in achieving its function, goal or end, an object achieve its own good. Every object has this type of true function, and so every object has a way of achieving goodness. So, like po nung nasabi kanina ni Brian, sabi dito ni Aristotle, in order to achieve yung goodness or yung parang in order to achieve our goodness, o matatawag lang na good ang isang bagay if ever ma-achieve niya yung purpose niya or magawa niya yung layunin niya. So, halimbawa po, like sa recitation, nasasabihan lang na good ang isang estudyante if ever magawa niya ng tama yung report niya or yung pagre-recite niya, which is yun yung layunin niya. So, every object has this type of true function, and so every object has a way of achieving goodness. So, lahat naman po, makapabagay man, non-living things, human beings, or yung other organism, since may purpose lahat sila, iba-iba, may iba-iba rin tayong way on how to achieve the goodness or yung tinatawag na paano natin ma-achieve yung layunin natin.
For every object has a true function, Aristotle believed that human being have telos. So, katulad nga po nung sabi ko kanina, lahat ng bagay is may telos, like yung mga bagay sa paligid natin, electric fan, upuan, kama, ilaw, may mga purpose yan sa buhay natin. So, lalo na po yung human being na may kakayahang mag-isip, mag-differentiate ng tama o mali at gumawa according sa reason natin or gumawa para makamit natin yung mga gusto natin sa buhay. Sir, next slide po. According dito, telos all objects have telos. And an object is good when it properly secure its telos. Parang katulad lang din po ng kanina. Sabi, all object have telos nga po, may purpose po or layunin kung bakit sila nagawa or kung bakit ang tao is gumagawa. Yun po kasi is yung may nais nga po silang makamit or yung may nais silang mangyari sa buhay nila. At this point, Aristotle directs his thinking towards human beings, specifically, 1. The telos of a human being is to reason, and number 2, the good for human being is acting in accordance with reason. So, sabi nga po dito, according to Aristotle, ang telos daw po ng human being is yung magrason. So, parang dahil nga po may kakayahan tayo mag-isip, or yung natin yung mag-differentiate ng tama or mali, or i-acto yung natin, yung mga gawa natin according sa nais natin. Ang telos ng tao is yung magrason. And ang good thing daw po doon, according kay kay Aristotle, ang maganda daw po sa tao is yung umaakto tayo according sa reason natin. Whether it's bad action or good action, may rason naman po tayo. Likas po sa tao yung umaakto tayo kasi may dahilan tayo. Hindi lang po dahil sa wala lang or gusto ko lang gawin ganyan. Yung may dahilan po tayo kung bakit natin ginagawa yung isang bagay. Like for example po, bilang estudyante, nag-aaral tayo kasi ang layunin natin is minsan makakuha ng grades or makagawa or maging proud yung mga magulang natin. And for bad, minsan naman may reason din kung bakit yung mga kabataan ngayon is nalululong sa bisyo or gumagawa ng mali. Minsan ang reason nila is yung family problems, gustong kahit sandali makalimutan yung mga problema ganyan. And kahit mali yun, may reason pa rin. So yun po yung point ni Aristotle na yung mga inaakto ng tao is according lang sa reason natin. Sir, yun lang po. Thank you po. A pleasant morning, everyone po. So, this is the continuation of the discussion of Miss Obligar, which is yung telos po. So, again, when we say telos, it refers to our purpose, intent, function, and or our goal. So, Aristotle believed that the reason why we exist in this world is because we have a function and purpose. Hindi yung basta na lang tayo nag-e-exist dito sa mundo. Anyways, an example of it. So, do sa bagay muna tayo. For example is yung electric fan natin sa bahay. So, we all know that the function of electric fan is to provide or to create a flow of air that helps to cool or ventilate our rooms. So, masasabi nating good ang electric fan when it is functioning well and it is not kapag hindi siya nagbibigay ng maayos na hangin. So, another one is yung fruit-bearing plants. So, kapag fruit-bearing plants, dapat ang function or ang purpose niya kaya siya nag-e-exist is to provide fruits pagdating ng panahon na dapat ay ipagbubunga na talaga niya. So, kapag hindi siya namunga in a specific time period, it is considered as not good or a bad tree. So, the question is, anong pinipinpoint na mga example ko when it comes to telos? So, the main point of the example na binigay ko is all of the things that existed or all of us
has a good function or good purpose. So, nabanggit ko kanina na ayon sa pag-aaral ni Aristotle, naniniwala siya na we exist in this world because we have a good function and good purpose. And according to him, humankind are unique or different to the rest of the world because we have the ability not only to reason but to act on reason. He also believed that we, human, are rational beings at likas sa atin ang gumamit ng reason or to think different things. Kaya nga sinasabi na kapag ang tao daw ay hindi nag-iisip or gumagamit ng tamang pag-iisip, hindi daw ito normal. Kasi para sa atin, ang normal na tao ay gumagamit ng maayos na tamang pag-iisip. Thus, to act on reason or the proper exercise of Sir, yung next pa po ay sa akin pa po yung virtue as habit po. Sige po. Next is the virtue as habit. So, according to Aristotle, virtue as habit will happen when when we exercise or sa pamamagitan ng paulit-ulit or repeatedly na pagsasagawa nito in our daily habits or life. So, yun nga, yung mga virtue dito ay yung mga bagay na kung saan ay pwedeng maisagawa repeatedly so that we can be learned. And according to him, the good habits, these are called the virtues, while the bad habits, these are called vices. And when a person exercises good habits, they are called virtuous person. But when a person exercises vices or bad habits, they are called vicious person. So before I end my report, I have a question po. I have a question po sa inyo. How can we exercise our virtues po? Sino pong pwedeng sumagot? Okay po, wala po. Sige, ako na lang po din ang sasagot. So, the answer to that question is through habit or through habitually doing that action. So, sa pamamagitan ng paggawa natin ng mga action na yon, magiging habit na natin yon. So, remember that if good habits were repeatedly exercising or acting, the action will lead us to develop our character. Thus, habit develops our character, character develops our virtues, and virtues develop person, and once a person has been developed his or her and once a person And once a person has been developed, we will become a moral exemplar or yung magiging halimbawa tayo sa ibang tao para tayo ay tularan nila para ma-achieve din nila yung virtuous life. Thank you po.
Si Espiritu po yung next. Sir, yes, sir. Good morning, sir. Good morning, classmate. Ito po ang na-assign sa akin na topic. Virtue as habit. Aristotle made it clear that life a virtue can be achieved through constant templation for the good or happiness, doing good constantly and habitually. Sabi po doon na ano, nilinaw ni Aristotle na ang buhay ng kabutihan ay maaring makamit sa pamamagitan ng patuloy na paggawa ng mabuti. Next, one could not simply study that virtue is one must actually be virtuous. Ang ibig sabihin ko dun ay at hindi rin basta-basta mapag-aaralan ang virtue. Kailangan itong i-apply din sa tunay na buhay para malaman mo kung ano ang virtue. In order to be good in sport, example, one does not simply study but also practices. Ang ibig sabihin po nun ay sinabi nito, hindi ka lang basta nag-aral, pinag-aralan mo din kung paano ito gawin. Yun lang po, sir. Next po. Happiness. Sir, akin na po yan. Good morning, sir. At good morning, classmate. Ako po, sir. May nagsalita po kasi kanina, ay kala ko po siya na. Happiness as virtue. Happiness is the manifestation of a good life. A will ordered on, guided by, and lived in accordance with reason. It is the fruit of virtuous living, the constant and proper exercise of reason in all humans' action and endeavors. Sabi dito, ang kaligayahan ay ang pagpapakita ng isang mabuting buhay. Isang maayos na buhay, ginagabayan at namumuhay ayon sa katwiran. Ito ay bunga ng banal na pamumuhay, ang palagian at wastong paggamit ng katwiran sa lahat ng mga kilos at pagsisikap ng tao. Next po ay this requires us to make choices, some of which may be difficult. Often, the lesser good promises immediately pleasure and
is more tempting, while the greater good is painful and requires some sort and sacrifices. Ang sabi po diyan, sa gayon ay nangangailangan sa atin na gumawa ng mga pagpili na ang ilan ay maaring mahirap. Kadalasan ang hindi gaanong kabutihan ay nangangako ng agarang kasiyahan at mas nakakatukso, habang ang higit na kabutihan ay masakit at nangangailangan ng iilang uri ng sakripisyo. Yun lang po, sir. Thank you po. Sir, ako po, sir. Okay na po, sir. Yung happiness as virtue, yung we need to make right choices, and this involves keeping our eyes on the future and the ultimate result we want our lives as a whole. Sir, parang nabasa na po ito ng Espiritu. Hindi pa po. Sabi po dito, yung kailangan nating gumawa ng mga pagpipilian na hinaharap na gusto natin sa buhay. Yung Aristotle tell us most important factor to achieve happiness is to have good moral characteristic, what they call complete virtue. Yung sabi po dito ni Aristotle, yung ang pinakamahalagang salik na kaligayahan ay magkakaroon ng mabuting moral na ayon sa tinatawag na kumpletong virtue. Yang he is happy who lives in accordance with complete virtue and is sufficiently equipped with external goods, not for some period but throughout a complete life. Yang sabi po dito, yang masayang namumuhay na ayon sa ganap na kabutihan o panlabas na kalakal, hindi para sa ilang pagkakataon, kundi sa buong buhay. Yang next po, sir. Yang Thomas Aquinas. Yang 1225, 7 March 1274 was Italian Dominican priest and priest who was immensely influential philosopher, theologian, and jurist in the tradition of scholasticism. Yang sabi dito po, sir, isang Italiano na Dominikanong praile at pare na lubang maimpluwensyang pilosopo. He was a prominent proponent of natural theology and the father of truth known that theism. Yang sabi po dito, sir, ay siya po ang tinatawag na ama ng
ng buong school na si Thomas Aquinas. Yan, thank you po, sir. Okay po, sir. Good morning po, sir. Good morning, classmate. Ito po yung aking topic. Thomas Aquinas. Unlike Aristotle, who said that nature is organized for good purposes, Aquinas went on to say that God created nature and rules the world by divine reason. Sa pagkakaintindi ko po dito is, si Thomas Aquinas po yung katulad po ni Aristotle na sumulat po ng kalikasan na inorganisa po para sa mabuting layunin. Hindi po ito tulad ni Aristotle na gayon pa man ay sinabi po ni Aquinas na nilikha ng Diyos ang kalikasan at namamahala sa mundo sa pamamagitan ng divine reason o banal na dahilan. Na si Aquinas po ay merong inilarawan na 4 na uri ng batas. Ito po yung eternal law, divine law, natural law, human law. Sa pagkakaintindi ko po, ang eternal law po ay ito po yung likas na natural na batas ng kalikasan at kalawakan na ginawa po ng ating Panginoon. Na ito po yung batas na hindi po na mababago o may iba. Yung pong divine law po ay ito din po yung batas na ibinase sa batas ng Diyos na sa pamamagitan po ay kinalat po sa banal na kasulatan. Meron din po itong pagkakahawig sa eternal law. Ang natural law naman po ay ito po yung walang hanggan mula sa ating Diyos na kumikilos sa mga tao. Ang human law po ay tumutukoy po sa mga payak na mga karapatan at mga kalayaan na narapat sa matanggap ng lahat ng mga tao. Next po. Yun nga po, dun po sa natural law is the eternal law from God that operates in humans. Is what is naturally right or wrong. It isn't just revealed through religion or scripture. It is hardwired into the hearts and minds of all human being by God. Everyone's conscience should naturally tell them right from wrong. Ang natural naman po yung sinabi ko po kanina na yung walang hanggan po na mula sa ating Diyos na kumikilos po sa mga tao. At ito po ay likas na tama o mali at ito po ay mahigit na kinakabit sa puso at isipan ng lahat ng tao, ng Diyos. Lahat ng budhi po ay dapat natural na sabihin sa kanila ang tama sa mali. Yun lang po, sir. Thank you po.
Meron pa Hey, po, sir, ako sir. po. Good morning everyone. Ito yung sa aking report. Natural law. Aquinas stated the light of reason is placed by nature in every man to guide him in his acts. Therefore, human beings alone among God's creature use reason to lead their lives. Wait lang po. Ayon dito, kalikasan ng bawat tao upang ang gabayan siya sa kanyang mga kilos. Sa makatuwid, sa makatuwid ng mga kalikasan ng bawat tao upang gabayan siya sa kanyang mga kilos. Nag-iisa sa mga Diyos ang mga nilalang na ay gumagamit ng katwiran upang pamunuan ang kanilang mga buhay. And according to him, reasons reveal particular natural laws are good for humans such as self-prevention, marriage and family, and the desire to know God. Ayon naman dito, ang mga dahilan ay nabubunyag ng particular na likas na batas na mabuti para sa tao tulad ng pag-iingat sa sarili at sa pamilya at pagnanais na makilala ang Diyos. Next po, sir. Then, the fundamental principle of the natural law is that good is to be done and evil is avoided. Ayon naman dito, yun nga po, good is to be done and evil is avoided. Ay mabuti ang dapat gawin at ang masama ay iwasan. Then, he thought that reason also enable humans to understand things that are evil such as adultery, suicide, and lying. Itinuro niya ang katwiran na nagbibigay daan din sa tao na maunawaan ng kasamaan tulad ng pangangalunya at pagsisinungaling. Then the good is on Aquinas' view is prior that right. However, you should identify which as an act can be intrinsically flawed pala. Ay naman dito, lahat ng tao naman ang kanilang mga paniniwala sa relihiyon ng kultura ang kultura ay dapat na responsable sa pag-aalam. Lang, sir. Thank you po. Good morning po, sir. Dito na po ako magsasalita kay Arvin Fabregas po, sir, at may na po signal ko. Mark J. Mamba po. Natural law. God law is imprinted upon us, the light of natural reason, whereby we discern what is good and what is evil. It's nothing else than an imprint
on us of divine light. Ang sabi dito, ang natural law ay hindi tao ang nag-create kundi si God. At hindi na pwedeng magbago yon kasi yun na yung law nung simula pa. There are at least some one moral truths derived from God that everyone, regardless for their religion's belief of cultural background, must be responsible for knowing. Lahat ng tao, anuman ay kanilang mga paniniwala sa relihiyon ng kultura, ay dapat na responsible para sa pag-alam. Happiness is constitutive of moral and cardinal virtue. Happiness is the fruit of living in a moral cardinal virtue. The practice of virtue in overcoming biases and prejudice is critical for achieving happiness in a personal life. Ang pagsasagawa ng kabutihan ay pagtatagumpayan ng mga at pagtanggi ay critical para sa pagkamit ng kaligayahan sa isang personal na buhay. Through teaching, we impliedly making the connection between morality and happiness in attempt to restore. Taasan nating ginawa ang pagitan ng moralidad at kaligayahan sa pagsikap na maibalik. Thank you, Pastor. Sir, di po ata nag-join yung next reporter. Pimental po ata. Salazar na po yung next. Hindi po. Sir. Prudence po, sir. Good morning, sir. Good morning, everyone. This is my report. Prudence. Wisdom, the ability to judge between actions with regard to appropriate actions at a given time. The ability to govern and discipline oneself by the use of reason. The ability to make right choices in life. Caution or circumspection as to danger or risk. Ang prudence po ay kakayahang pumili ng isang aksyon na makakabuti sa kanya o pagpili ng tama na hindi niya pagsisisihan sa huli. May example po ako dito. Bago ka gumastos ng pera ay tinitingnan mo muna ang iyong bank account o wallet kung may sapat ka pang pera para gumastos.
Ang prudence dito ay inilam o tiningnan mo muna kung may sapat kang pera para gumastos para sa ganun hindi ka magsisi sa huli at maiwasan ng maling ang maling desisyon. Next po, sir. Justice, the quality of being just, righteousness, equitableness, or moral rightness. To uphold the justice of cause, fairness, equality, or rationality. Help us to live honestly by respecting the rights of others, giving others what rightfully for them. Ang justice ay ito ay pagiging patas at at pagbibigay hustisya sa mga taong naaapi. May example po ako dito. May nakulong na isang tao tapos nakalaya siya kasi hindi naman siya ang gumawa ng krimen. Doon nagkakaroon siya ng hustisya kasi nakalaya siya at napatunayang inosente siya. Yun lang po, sir. Good morning, sir. Good morning, everyone. Temperance, restraint, the practice of self-control, abstention, discretion, moderation in action through feelings. Based on my definition, we will say restraint. It is something that we need to improve, such as our skill set, and at sometimes we need to control our emotion, especially when we get in a hard situation. Next po, sir. Fortitude, strength, allow us to remain, remain strong and constant in our pursuit of, of what is good, and give us the strength to resist temptation that would pull us in the wrong direction. The courage to help us face the anger and difficulty when inner peace. It allows us to carry our duties, even it requires great sacrifice and suffering. And we and when we say strength, it is something that we need to purpose is in our everybody life because we really need a strength to face the problems, especially in a hard times situation. Strength also gives us the control in handling the different set of problems. Sir, yun lang po. Salamat po.
Ayon po kay Aristotle, sir, parang ang nature daw po is yung ano daw po siya, ruled by a good purpose po. Or yung kasi in-emphasize po niya yung layunin po eh. While yung kay Aquinas naman po, ang ano niya is parang ang tao daw po or lahat ng bagay is ruled by divine law or yung tinatawag na since ano po siya, katulad po nung sabi niyo saint, maano po yung paniniwala niya that God, si God po yung nagro-rule sa lahat. Yun lang po. Sir, sa pagkakaalam ko, para sa akin lang po, kapag pinanganak yung isang sanggol, hindi natin siya agad-agad considered na good or bad kasi hindi pa naman natin nakikita kung ano ba yung traits niya or characteristics kasi pagkaanak, makikita pa lang natin kung ano yung itsura niya pero yung ugali, hindi pa natin masasabi kung ano ba talaga siya, kung ano ba yung kaya niyang gawin dito sa mundo. Thank you po, Thank you sir. po. Thank you, sir. Thank you po, sir. Salamat po. Salamat, sir. Thank you po, sir.